Hello, welcome to my channel. Hello, Team Balogers. What's up? Nandito na naman po tayo sa bukid. Kastoy itibiyag mga kababayan. Hello. Kadagitipadak nga Ilocano. Ayan. Agpakalatkat kami iti sitaw. Hi guys! Hello! Good morning! Good morning! What's up? Adupay! Anak, tabukol tayo tikwa. Tilapia. Kastoy, iti probinsya. Ayan. Hi guys. Koy-koy naman dyan. Napakalatkatan danti sitaw. No, adda imulam. Adda imulam, adda apitem. Day tatay manager. Hello, buddy. Busy. Di tate pinakalatkatan me. Ayan. So awan busy dahil ito boss me. Manager. Taka nyo, taglawin tayo. Adot lamis na ito yan. Pispan tayo. Ayun, yung ano. Yung araw, bukang liwayway. To, diretso! Hi guys! Pinaguyod na antay pagpakalatkat main. Hi guys! Adupay!
Makayasan! Kaslag kukutil mait. Dati may isang bata yaw. Pao, dahil di manager si ka. Hello, Lodi! Idol! Sige, mapakalatkatan amain. Tira! No, aday mula, madapitem. Ta, bising-bising mga mga balloggers. Hi guys! Dagit no at dati imula madapitem. Sige, tira! Tagla ko tayo ito, balintawak! Pagalat ka tayo. Tira! Kurang! Woo! Ayos! Yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na po kayo. I-search lang ang Team Balloggers. Hanggang sa muli, maraming salamat! Bye! Ayan. Tira! Katar! Nagbabay na ako pero sige. Tira. Ito ang aking mga partner. Yan, sige. Fight. Fight. Okay. Maraming salamat.
thank you for viewing. Hanggang sa muli. Ito ang buhay probinsya. Bye!